So ayan mga kabukid, dito tayo sa sitaw, no? Ayan, naglagay tayo ng konting pataba, urea, para yung nutrients niya ay patuloy lang magbigay ng magandang dahon. Ayan. So nagaulan naman, nilagay ko lang siya sa lupa, sinabog ko lang. So ayan lang mga kabukid, update ko lang kayo pag nag-harvest na tayo. Bye bye. So ito naman tayo sa sitaw mga kabukid. Yan, maganda na, nagsabog din tayo ng kaunting urea para mapanatiling malusog ang ating gulay. Ayan na mga kabukid oh. Ayan, shout out dyan sa mga nagagulayan din. So mga kabukid, libre na tayo sa gulay, sariwang sariwa mga kabukid oh. Malapit na tayo makagulay. Ayan oh. So maano sa mga kabukid, masigla yung ating gulay. Ayan oh. So mga kabukid, ayan mga kabukid. Papansin nyo mga kabukid, malapit na tayo maka harvest. Mga 1 linggo pa mga kabukid oh. Harvest na tayo mga kabukid. Ayan, may libre na tayong gulay. So hindi ko pa update ko mga kabukid, hindi ko pa natapos ito linisan, masukal pa siya. Ayan siya mga kabukid oh. Pero yung dito banda malinis na. Ayan mga kabukid. So sa gitna mga kabukid meron siyang talong. Oh, ganda na yung talong natin mga kabukid. Nakalinya rin yung mga kabukid yung talong. So dito naman sa kabila mga kabukid, ito sili. Sa gitna nakalinya rin siya mga kabukid oh. Siling haba. Ayan mga kabukid.